eto na ang bagong line up ng best gaming phone under 15k ngayong second quarter ng 2024 ang mga smartphones na napili ko ay ang best of the best para sa kanilang price Simulan natin sa pinakamurang gaming phone, ang iTel RS4. Meron tong Helio G99 Ultimate chipset, 12GB at 256GB storage. May Antutu score na around 420,000. Sa gaming performance, malalaro mo ang ML ng high frame rate at ultra graphics. Sa ganyan setting, smooth at walang lag, naglalaro ang FPS from 56 to 60. Sa CODM, merong medium graphics at high frame rate. Wala ding problema dito, nasa 38 to 40 FPS na man yung Asphalt 9 naka high settings at 30 FPS at playable din sa PUBG naka balanced graphics at ultra frame rate at stable sa 40 FPS mabibili mo to sa presyong 7499 pesos ngayon ko may extra ka pang budget at gusto mo yung May Air Trigger andyan ang Nubia Neo 2 5G Pisahan natin sa display. Meron tong 6.72 inch IPS LCD, 120Hz refresh rate, 392 PPI at 240Hz sampling rate. Gating sa quality ng display, pasado to para sa akin. Yun nga lang kung manonood ka ng Netflix, naka L3 lang, kaya hindi mo mapapanood ang Full HD at HD. Pero kung social media at YouTube, pwedeng pwede naman. Sa chipset, gumagamit to ng pinakabagong Unisoc T820 5G. Matagal naghari sa ganitong price range ang G99, pero sa pagkakataong to, mas lamang ng konti ang TA25 g kung pag-uusapan ng CPU at gaming performance. Ngayon naman pag-usapan natin ang gaming. Sa CODM merong high frame rate at medium graphics consistent sa 60fps at smooth na smooth. Gating sa Warzone naka low graphics at playable naman naglalaro ang FPS sa 30 hanggang 40. Pagkatapos ng dalawang laro nasa 42 degrees Celsius which is normal yung ganyang temperature. Para sa PUBG naka smooth at extreme. Sa ganitong setting wala kang magiging problema. Sa mabibigat na games kaya ng Genshin impact naka medium graphics at 60 fps malalaro mo to ng maayos at ranging yung fps sa 30 hanggang 40 kayang kaya din nito ang asphalt 9 sa ml available ang ultra graphics at ultra frame rate which is malaking advantage to sa iba kasi na may ganitong price hindi pa optimized kaya mas mababa yung graphics or frame rate kung mahilig ka naman sa mga fps games gaya ng warzone o codm sobrang laking tulong ng shoulder trigger button nakakagulat lang dahil nilagay nila sa isang budget phone na kadalasan mo lang kasing makikita ang ganitong feature sa device na 25k pataas gaya ng ROG phone. Hindi ka din mabibitin sa paglalaro dahil sa 6000 mAh battery at 33 watts charger. Dagdag mo pa pala ang bypass charging na ang ibig sabihin ay safe mong magagamit ang device mo kahit nakacharge pa yan. Kaya kung ikaw yung taong tumatagal talaga sa paglalaro ay eh magandang feature to para sa'yo. Mabibili ang 8GB at 256GB storage sa presyong 10,100 pesos. Diligay ko na din yung link sa description kung saan mo to mabibili at official yan. At dahil malakas ka sa akin gamitin mo tong exclusive discount para sa'yo. Pakiscreenshot Paki screenshot na lang. Yung dalawang nauna naka-IPS LCD lang. Ngayon kung gusto mo ng na naka-AMOLED na gaming phone, pwede kang umakyat sa Tecno POBA 6 Pro 5G. Meron tong Dimensity 6080 5G chipset, 12GB RAM at 256GB storage. May to score na around 440,000. Sa ML malalaro mo ang high frame rate at ultra graphics. Ranging yung FPS from 57 to 60 lalo na during Clash pero okay naman. Pagdating sa CODM naka medium graphics at high frame rate. Sa PUBG naman smooth at ultra frame rate. Para sa akin ito yung tamang setting niya. Mabibili sa presyong 11,099 pesos. Huwag mo din kalimutan mag-subscribe kung nakatulong at nakitaan mo ng value ang channel na to. Kung naghahanap ka ng sale na smartphone, just click here.